Tatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunakol, bunakol. Magandang gabi! Philippine Standard Time, it is now 29 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Alas 8 na ng gabi, pasado! Nasa kalsada ka pa rin. Kaya saludo ako sa iyo, manong driver. Sa lahat po ng mga Grab driver, yes, ikaw, wala nang iba pa. Damay ka dito, Alvin Peliano. Hindi, kanina kasi nagmamadali, hindi natin nabati yung asawa niya. Ay, bigay na lang natin si Duday na magbati kasi total, nandito din naman yung apo ni Tanghenyo eh. Tang, pwede bang pagbatiin yan si Duday, Tang? Ay, sige, Duday, eto, batiin mo na. Salamat po, Tanghenyo, I love you. Binabati ko po pala yung asawa ni Tito Alvin Pilanyo, yung asawa niya na si Ma'am Gemma Babor Pilanyo na taga Negros Oriental na nakikinig ngayon. Siguro pinapabati niya to Uncle Diego at Lolo Tanghenyo kasi marami siyang nagawang kasalanan. Ang bihira nun. Pinapabati ka lang, nagsaside comment ka pang bata ka. Ang bihira naman, oh. Anyways, mga kabisya, maraming salamat. O eto, pag-usapan na natin to. Isang lalaki ididimanda umano ang 27 na kababaihan. Oh no! Sa halagang $75 million. Wow! Matapos daw magbigay ng negative Facebook review sa kanya at tinawag siyang clingy. Ito pong si Nico, hindi po Nico Season. Nico D'Ambrosio, sa ibang bansa po ito. Nag-file po siya ng lawsuit against sa 27 na kababaihan. Kasama po yung isang lalaki dyan. Matapos po ang kanyang pangalan at ang kanyang picture ay allegedly isinare po sa isang private Facebook group na tinatawag nilang Are We Dating the Same Guy? Tapos binuli umano siya doon at kung anong pinagsasabi sa kanyang pagkatao dahil sa mga negative comments patungkol sa kanya. Hindi na natin patatagalin to, Tang. Tang, logican na natin to. Ay, sige, logican mo na yan para mahimas-masan. Logika na yan! Logika na yan! Mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ng ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, mga kabisyo, unang tanong dyan karapat dapat bang mag-aksaya ng oras at resources para magdemanda? Ang sagot ko po dyan personally, oo at hindi. Oh no! Oo, pag meron kang pera, of course, o resources na i-fund mo yung demanda. Para naman rin mabigyan din ng leksyon yung mga taong feeling entitled na magbigay ng negative comment or bashing. Bago kasi magsampa ng demanda, may mga dapat tayong i-consider. O ilan na po dito yung tinatawag na tanungin muna natin, check muna natin. Defamation ba ito? If yung social media comments include false statements that harm your reputation, meron kang case ng defamation. Pangalawa, ano ba ang naging impact nito sa iyong well-being? Kung yung mga comments sa'yo, nagkaroon ng severe impact sa iyong mental health, emotional well-being, or even yung professional life mo, pwede mong i-consider ng itong legal action na to para protektahan yung sarili mo.
Well, ang sagot ko naman kung dapat hindi na mag-file, ang dahilan, simple lang. Easy lang. It's the cost and consequence. Kasi yung pag-file ng demanda can be time-consuming, emotionally draining, and expensive. So, i-consider mo tong mga consequence and cost na to. Di ba? Kasi naalala ko dati, meron akong nakausap na attorney nang tinanong namin na mag-file kami ng kaso. Sabi niya, pag-aaralin nyo lang yung mga anak namin. Kung itutuloy nyo yung demanda. Kasi manalo man kayo o magkano yung makukuha nyo, kulang pa sa pambayad nyo sa amin. Kaya yun, hindi na natuloy. Kaya good job sa mga attorney na ganyan, na diretsong magsabi na wag mo nang ituloy yung demanda kasi pag-aaralin mo lang yung anak naming mga attorney. Ay, mga kabisyo, pero bago po tayo tuluyan magpaalam, iimbitahan ko po pala kayo sa Sabado po. Nandyan po tayo. Nandyan po ako para mag-host sa Las Piñas Rides Motor Show. Ito yung Boss B Production First Las Piñas Rides Motor Show. Sa Saturday po yan, January 20, 4 p.m. onwards po yan sa The Orchard, Villar, Sipag. So, kita-kits tayo dyan, ha? So, ayan, mga kabisyo, maraming salamat sa pagtambay. At hanggang dito na lang po yung programa natin. Antabayanan na po! Susunod na! Pagkagat ng dilim! Totoy na lab. Uncle Totoy ba to? Up next! Susunod na po. So keep it locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Good evening, Metro Manila.